Hello guys, so dito sa ating completed trades ay executed na yung pagbili natin sa apat na kumpanya dito sa ating merkado. Ito ay ang AP, ang Aboitiz Power, STI, Pure Gold, and ang All Homes. Okay, so sa apat na binili natin today, tatlo dito ay nag-average down lamang tayo. So ang unang average down natin ay sa AP, sa Aboitiz Power Corporation. So today ang aking average price dito ay nasa 35.19 pesos per share. Susundan dito ng Pure Gold, up na ako ng halos 1% sa aking total returns sa Pure Gold. And also sa Home, ang aking average price ay nasa 95 centavo na lamang, and currently sa aking total returns, down pa rin ako ng 26%. And ang pinaka-latest na dinagdag natin sa ating portfolio, ang bagong-bagong STI ay nasa 83 centavo, and currently down ako ng halos 2% dito sa kumpanyang ito. So now, unahin natin dito sa company Aboitiz Power Corporation. Isa sa mga reason kung bakit ako nag-buyback sa company overall ay dahil din sa kagandahan na kanilang payback time price over the past kung mag-invest ako today ay ang aking payback time year ay nasa halos 6 years. So okay pa ito compare sa maximum na 8 years na holding time sa company. And also, kagandahan dito ngayon sa Aboitiz Power ay maganda yung kanilang free cash flow. So nasa 30 or halos 31 billion pesos. Halos magka-same o magka-level na kanilang income today. Yung kanilang free cash flow, which yung kanilang income today ay nasa 33 billion pesos. May revenue nasa 202 billion and market cap na nasa 242 billion pesos. And in comparison dito guys, in terms of valuation multiples, in terms of their PE ratio, ang kanilang trailing 12 months ay nasa 7.3 times lamang. Samantalang average ay nasa 13.8 times. So dito ibig sabihin, nasa undervalued category ang PE ratio ng Aboitiz Power. And also, in terms of their free cash flow margin ay nasa 15%, net income nasa 16%, operating income ay nasa 15%, gross margins ay nasa 27%. So maganda yung margins na nakikita natin dito sa Aboitiz Power. However, in terms of their return on invested capital over the past 5 years, hindi gaanong kabilisan yung pag-grow. Ito yung lagi yung tinitignan din sa kumpanya kung ano yung gagawin kong hakbang kasi medyo mababa yung kanyang return on invested capital. So the best to own this kind of company ay kapag nagtatank yung kanilang share price, especially like today, So para sa akin, dahil maganda yung kanilang free cash flow, ang aking intrinsic value dito ay nasa 51 pesos per share sa Aboitiz Power Corporation as of the moment. And for me, valid ito na valuation na ginawa ko today in terms of my criteria. And yun nga, itong Aboitiz Power ay maganda rin magbigay ng dividends. So kung nag-invest tayo over the past 5 years sa company ng 100,000 pesos, ang ating investment ay nagaling lamang sa dividendo na binibigay ng Aboitiz ay makakakuha tayo ng 22,000 pesos. So that's around 22% na gains galing lamang sa binibigay na dividendo ng kumpanya. And over the past 3 years ay continuous na tumataas yung kanilang dividend na binibigay sa kanyang mga shareholders. And also simula noong 2008 until 2024 ay continuous sila nagbibigay ng dividend. Ang ganahan dito guys sa company, sa kanilang pinaka-latest annual report, talagang sobrang lalayo ng separation na kanilang free cash flow in comparison sa kanilang dividend paid na binibigay. So ibig sabihin, there's a room for improvement lagi ang tinitignan ng kumpanyang ito. Kaya ko ito binili na Aboitiz Power. And I think, itong Aboitiz, yung unang bili natin dito, I think itong reason kung bakit ako bumili sa Aboitiz Power way back 5 months ago, ayan, ay valid pa rin yung reason na ito, Pinaka-latest insider transaction dito ay noong March 24 pa. Bumili ang kanilang CEO, si
Daniel Aboitiz ng 39 million pesos worth na stocks sa company ito, no? Dito naman sa pinaka-latest stock na in-add din natin, first time kong bilhin itong STI today. Binili ko itong STI kasi gusto ko na mag-focus din sa mga boring stocks katulad ng mga education stock, no? Kasi meron akong unang stock, ang FEU, and I think itong STI ay magandang additional investment, especially today na talagang volatile ang ating merkado. I think maganda paglagakan as of the moment ang STI in terms of my valuation. Kung titignan kasi natin ang kanilang free cash flow ay nasa 1.9 billion and also yung kanilang payback time year ay nasa 3.8 or 4 years lamang. And ang kanyang free cash flow margin ay nasa 45%, operating income ay nasa 28% and gross margins ay nasa 66%. So maganda yung pinapakitang performance. Ang problema lamang dito sa company over the past 5 years ay hindi ganong kagandahan yung performance ng kanyang return on invested capital. Pero kung titignan kasi natin ay continuous naman itong nag-i-improve na, no? Nag-i-improve ang kanyang return on invested capital. So kung titignan natin dito sa from 2014 ay nasa 5.6% lamang ang kanilang return on invested capital. Sa kanilang pinaka-latest annual report, ito ay nasa halos 8% na return on invested capital. So kung titignan natin, ang laki din ng kanyang separation, no, from 2022 na nasa halos 5% lamang to lumago ng halos 8% na return on invested capital. So ito ay isang indication na kahit pa paano nag-i-improve ang business ng kumpanya. At hindi lamang yon, ang kanilang utang ay bumababa ng bumababa. Kaya ito yung isa sa mga kadahilan kung bakit ko din nagustuhan itong STI as of the moment. Ang kanilang utang today ay nasa 3 billion pesos. Samantala ang kanilang cash available ay nasa halos 2 billion pesos. And also, meron lamang silang debt to equity ratio na nasa 29%. So mababa itong debt to equity ratio, no? But in comparison sa FEU, sa CEU, itong STI ang merong pinakamalaking utang na kinikater, no, as of the moment. Pero itong nakikita natin ay nasa healthy position pa rin naman itong pinapakitang performance ng STI. And also kung titignan din natin ang financial health, and also kung titignan din natin ang kanilang short-term information, mas malaki yung kanilang short-term assets compare sa kanyang short-term liabilities. And also, yung kanyang long-term liabilities ay kaya ding i-cover ng short-term assets lamang. So, indication na nasa healthy position ang kumpanya. At hindi lamang yon, kung titignan natin, continuous na bumababa ang kanilang utang na kinikater. And ang kanilang equity ay continuous naman na tumataas. Ito yung indication na gumaganda ang management ng kumpanyang ito over the years. Para sa akin, gusto kong maging parte ng kumpanya na katulad nito na lumalago din ang hindi lamang yung presyo ng kumpanya but also gumaganda yung performance ng management. And titignan natin in terms of individual insiders, lahat ng transaction dito ay continuous na bumibili ang mga individual. So ang pinaka-latest na bili ng insiders ay noong June 24, 2024. So kung titignan natin ang insider trading volume over the past 12 months, ay talagang continuous na pumapasok ang kanilang mga insiders. So for me, ito isang indication na malakas yung tiwala ng management ng mga insiders sa company ito. And I think maguguro itong company. Kung titignan kasi natin today, in terms of my valuation dito sa STI, ang aking nakuhang average ay nasa 1.17 pesos per share. So that's around 44% na upside potential sa company. Pero maganda kasi ang kanyang yung kanyang free cash flow as of the moment nasa 1.9 billion. So mas malaki ito kaysa sa kanilang income. So ang kukunin kong information or intrinsic value para sa akin ay mas justifiable ay itong nasa 1.88 pesos per share na intrinsic value. Para sa akin ito is indication na sa undervalued category ang kumpanyang ito. Now dito naman sa Allhome, continuous ko itong binibili kahit na bumabagsak ang kanyang share price. Maliban sa problema nila and also yung negative sentiment ng merkado today dito sa mga Villar and also sa stock na ito ay talagang sobrang negative, no? And kung bakit continuous naman akong pumapasok dito, guys, kung titignan kasi natin yung kanyang free cash flow ay mataas pa rin naman kahit pa rin nasa 1.1 billion pesos
ang kanilang income ay nasa 700 million pesos. And sa kanilang net income, yung pinaka-peak din ay nung 2021. And simula doon, continuous na rin bumababa ito. Kasi malaking expectation dati dito sa Allhome, hindi nabibit ng company yung forecast ng mga analysts. Talagang pangit yung sentiment. Nagkakaroon ng pangit na sentiment dito sa kumpanya, no? And ayun, kaya patuloy na bumabagsak ang company ito. Nasa 69 centavo na lamang ang kanyang presyo. So, yung unang bili natin dito sa Allhome ay noong 1 year ago. Ayan. So, ang bili natin dito, ang pagkakaalala ko ito ay nasa 1.37 pesos, no? And simula noon ay continuous ko itong binibili. Every time nabababa ito. And nakalimang beses na rin tayong bili dito sa company ng same amount. And minsan dinadagdagan ko pa yung amount na binapasok ko para maging okay, no? Yung balance ng ating portfolio. Pagdating naman sa kanilang cash available, noong 2023 ito ay nasa 1.5 billion. May net debt na nasa 7.6, debt to equity na nasa 60, okay? Pero kung titignan natin ito sa kanilang pinaka-latest financial information, kanyang cash available ay nasa 1.9 billion, okay? As of the moment, and ang kanilang cash available, kanilang utang ay nasa 6 billion pesos. And merong debt to equity na nasa 38.6%. And merong equity ito nasa 16, total liabilities nasa 11.22, total assets ay nasa 27.2 billion pesos. So, in terms of financial position, wala naman tayong problema as of the moment. And ayun, manageable naman yung kanilang utang na kinikater. Kung titignan natin dito, hindi masyado nagsisignificant increase. Para sa akin ay okay pa rin naman yung performance ng kanyang financials, no? So kung titignan mo dito, grabe yung pagbagsak ng kanyang share price simula lamang ng isang taon. So pinaka-max ay nasa 1.8 pesos and ang pinaka-low ito na nasa 67 centavo. So grabe, no? So grabe yung binagsak talaga ng performance nito. Sa pagdating sa risk management ng kumpanya, dapat meron tayo lagi mga available cash, no? To napanapal doon sa mga kumpanya na bumabagsak yung presyo. As long as mag-invest ka lamang and also mag-average down ka lamang, syempre kapag pasok pa rin sa criteria mo yung performance ng kumpanya. Pag hindi na, edi kahit masakit, tanggapin natin, no? Kung halimbawa hindi na talaga pasok sa criteria natin. Now in terms of information dito sa company, in terms of intrinsic value, kitang-kita naman natin dito talagang nasa undervalued category ang kumpanyang ito. And last na binili ko ngayong araw ay ang Pure Gold Price Club, tindahan ni Aling Puring, no? Alam naman natin na talagang malaki yung branding ng kumpanyang ito, malaki yung moat ng company ito. Kung titignan natin, ang kanilang free cash flow as of the moment ay nasa 11.5 billion pesos. Income ay nasa 8.6 billion pesos lamang. And meron siyang market cap as of the moment na nasa 74 billion pesos, no? Isa sa kagandahan dito sa company over the years ay yung kanyang return on invested capital, halos nasa 11% over the past 5 years. So ito yung indication na talagang yung mga pinaglalagakan ng kumpanyang ito over the years ay talagang very, very profitable. At hindi lamang yun, ang PE ratio ng kumpanya as of the moment ay nasa 8.6 times, samantalang average ay nasa 17 times. Dito indication na nasa undervalued stage ang company in terms of multiple valuation. Now, in terms of cash noong 2023, ito ay nasa 42 billion pesos. Isa sa kagandahan dito sa company, although na medyo pangit yung performance na kanilang market cap from 2014 na nasa 107 billion pesos ito, and now ay nasa 77 billion pesos na lamang. Pero ang kagandahan dito sa company ay yung kanilang earnings per share. So kung titignan natin dito, kanilang earnings per share diluted nung 2014, ito ay nasa 1.6 pesos per share lamang. And noong 2023, ito ay nasa 3 pesos per share na. So ito ay indication na continuous na tumataas ang earnings power ng kumpanyang ito, no? And also yung kanyang tangible book value per share ay continuous din na nag-increase. Nasa 5.9, and fast forward 10 years, ito ay nasa 24 pesos per share na. So hindi lamang yon, yung kanilang cash available din ay continuous din nag-i-increase. Cash per share information
from 2.4 pesos to 14.70 pesos per share. So para sa akin ay nasa excellent and healthy position pa rin itong Pure Gold over the past years and also yung kanyang financial information as of the moment. So ito yung mga dahilan no, kung bakit ko pinili itong apat na kumpanya ito paglagakan kahit na sobrang ingay ngayon ng ating merkado, sobrang dami na nangyayari fluctuations no, na makakaapekto sa pagbaba ng share price and performance ng ating bansa. And as a value investor, napaka-importante na kapag mayroong ganito na mayroong negative sentiment and also bumababa yung mga share price ng bawat kumpanya, dapat meron tayong available cash already na pangtapal sa mga kumpanya na sa tingin natin ay nasa healthy and strong and in the next coming 5 to 10 years from now ay continuous pa rin tatangkilikin ng mamamayang Pilipino. So I think this is only my information kung bakit ko binili itong apat na kumpanyang ito. So this is Pesy Warrior na lagi nagpapaalala na invest wisely and see you on the other side.